Hello mga Car-GC TV. Ang lilinisan po natin ngayon ay old model na National. So ito po ay talagang lumang modelo na po mga Car-GC TV. So makikita po ninyo ngayon ito yung ano niya, control niya, thermostat, selector switch niya. Ito naman po yung thermostat niya. So ewan ko po kung may aircon pa po kayo na ganito. So matagal na po ito na aircon na to. Kung hindi po ako nagkakamali ay nasa 1980s pa po ata ito. Pero po ito ay gumagana pa po at lumalamig pa rin. So testing po natin. Ito po yung low pan niya. Ayan yung low pan. Ito yung thermostat niya. I-ano natin guys. Bago po natin ibaba, ang una po na nating gagawin ay ayun yung circuit breaker po niya. Ayan po yung circuit breaker. Ibaba po natin, tapos tanggalin sa saksakan. Ayan po, una nating tanggalin ito. So may tornilyo siya sa gilid. Tanggalin po natin. Yung tornilyo niya. Yun. Dumi. Madumi na rin siya sa filter na nililinisan nila. Ito po yung evaporator niya. Kita nyo madumi na rin. Yung tornilyo pa pala rito. Yan. Tanggalin natin yung cover. Uy, naka-tape. Naka-tape na. Okay. Tanggalin. So, ayan po mga Car-GC TV, start na po nating linisan itong lumang aircon na to. Pakita ko lang po sa inyo kung gaano siya kadumi. Ayan po, medyo madumi na rin po. Ayan po, kung gaano siya kadumi. Tanggalin natin yung dalawang tornilyo dito sa taas para matanggal ito. Ayan. Pag natanggal na siya, angatin natin. Yan. Uy! Ano yun natanggal? Ayan, tanggal na yan. So, pagkatanggal na, isunod natin yun. Tapos dito, tanggalin na natin yung box nya. Yun yung box. Tanggalin natin yan. So, hindi po dapat mabasa ito. Yung box. Yan. Tanggalin natin tong box.
Manalo. Yan, so i-plastic po natin yung ano niya, box, control box para hindi po basa. So dapat may na. Yan, so na.